Coming up next on ArtTayo. Tara, ArtTayo! Ito ang pattern na gagamitin natin sa paggawa ng frog on LILYPAD. Ang mga kakailanganin natin ay colored art paper, glue, gunting, at lapis. Gamit ang pattern ay iginuhit ko ito sa ating art paper at pagkatapos ay gupitin ito.
product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time. Tara, art tayo!